Okay, good day everyone. So, meron ulit tayong bagong i-repair. Ito ay Aries 2.5. Pinadala sa atin ng ating kliyente. Ayan siya. Okay, so ang problem na ay power on. So, wala siyang power, dead set. Okay, so i-diagnose natin and trace natin kung ano nag-zero. Okay, let's go. Okay, check natin for physical damage. So, wala naman siyang bulge na capacitor. Wala rin siyang sign na nasunog. So, mag-basic troubleshooting muna tayo. Okay? Okay, so first, check natin yung fuse kung buo pa. Ito yung fuse niya. Ang rated niya is 2 amperes to 20 volts. So, check natin. Tingnan nyo yung pointer ng tester. So, good pa siya. Okay. Buwang fuse. So, check tayo ng cord. Check natin yung power cord. Basic troubleshooting muna tayo. Okay, good. So, good din yung power cord. Next, yung sa switch. Ito yung switch niya. Yung connection sa switch. So, natin. Okay, so hindi nag-on yung kanyang switch. Ayaw mag-on ang switch. Okay. Okay, so check natin yung power switch. Tingnan natin kung ano nangyari. Okay. So, kalasin muna natin. Okay, so na-disassemble na natin siya. Ito yung kanyang switch. Hindi naman siya nasunog. Wala naman sign na ito. So, try natin kung
ma-repair pa natin yung switch dun sa contact point niya. Baka madumi lang. So linisin natin yung contact point. Okay. Okay, so i-check natin yung switch. Gamit lang kayong flat screw maliit. Ipa-pop up nyo lang to. Okay. Medyo dahan-dahan lang para hindi mabali yung lock. Ayan. Okay, so ito yung naging problema niya. So binahayan siya ng langgam. Ito niyan, langgam binahayan. Okay. So kaya hindi na siya nagko-contact kasi may mga langgam siya. Bali mga patay na langgam to. So ayan yung kanya naging problema. Okay. Ayan siya. So bakit nga ba binabahayan ng langgam tong mga switch natin? Siguro pag kumakain kayo hindi kayo nagugas ng kamay, and then yung grease ng pagkain napupunta dito sa switch pag ino-on. Attractive ang mga langgam sa mga ganun. Tsaka yung sa init nung sa electrical heat niya, attracted din ang langgam sa ganun. Kaya binabahayan nila yan. Okay, so lilinisin na lang natin ito, then try ulit natin. Okay. Okay, so nalinis na natin yung switch. Try natin kung gagana na siya. Okay. Okay. Kita niya. Okay. Next pin. Okay, so working na ulit siya. So try natin i-assemble and test natin kung magpa-power na siya. Okay.
Okay, so na-assemble na natin siya. So, ang nakita natin sira is yung power switch. So, check natin kung gagana siya. Okay, power on. Okay, so may power na siya. Okay, music, volume up. My mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Okay, so good na yung unit. So, inform natin si client na okay na kanyang unit. So, muli sa lahat ng sumuporta at nanood ng aking video, maraming salamat. Thank you. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must